So ayan, good morning. Pintura tayo dito sa sa kwarto ni Alika, dito sa kabila. Ito yung ginawa namin ni tatay kahapon. Bali, usog ko muna itong mga gamit para di mapinturahan. Usog-usog lang. Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag naman lapit dyan ang dahilan para tabihan ka. Oh, kalma. So, kalma. Intan, buhay na ito sulo. Nanggit-git na. Saway ka. Baralaw palan. Tatay. Takalis. Nalagyan ng ipon. Meron na yung gan. Teka, samon. Pag-ibang ka, ilugan ka siya. Arap ka siya. Sabi ko nga kayo, pinag-request ako yan mga ata. Pag kayo mamaya. Pag mo na tayo lagyan tayo. May panlaban naman siya. Sige, kaya tayo. Pag dito pa lang. Teka, sabon! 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 Dapat ako yung sabi mo yan. Ano ginabuhat? Ano ginabuhat? Pero ko. Puro din lang nakita ko. Pintura lang sa'yo. Oo. Ang ganda ka. Nangatan sa mga kaulo? Sa kanya yung susi. Ha? Ano pa ako sa kanya yung susi? Kaya nga, tawag ko, daro na dito. Hindi ka, Emi. Baka may gusto natin tayo. Ganun na. Kasi kailangan ko hindi yung pagkatapos. Kung condition dyan, hindi ko marunong. Rika! Rika! Yan na po.
Wala sa amin. Nakapadlak eh. Kaya mo na pagdala ng mga tapo mo na. Pasok na yung ano. Pasok na ang hangin. Sarap oh. Sarap sa pasok ng hangin. Tawag naman ako ng kaliklasan. Pusok sa katawan mo po yung hangin. Dahil yung magkakasala ka. O, itingin mo lang tingin. O. Ito tayo ko ano. Hoy, yung kapatid, kumakuha ng dyan. Sandali! Diba pangako mo noon ay walay harapan sunod na habang buhay. Kailangan Amo niya, sigit na rin daw mo. diba ako dahil ay sarap ng hangin. Susunod na habang Dali ah. Nagko pa lang ko ng bisita dito. Sa loob ba ito? Aling. Hindi pa tamo na sa kwarto mo. At yung mga dami. Diyan na dyan! May setting charger dyan! Away pa yung pakitay. Excuse po. Diyan ka na muna, di Chan. Chan! Ano mo nga, di cellphone mo, Chan? Kaya na tablet mo. Ano, dahil ko. Na! Nabakan natin, pinaligtan mo ito.
Para mag-asin yung padi kaya. Dahan-dahan lang tayo, may mga gamit. Hindi tayo makapilo. May mga makapilo. Amuan? Bakit ba din? Selfie? Selfie? Ano ba naman selfie? Pinabawag natin yung mga. Kiss mo na. Kiss mo na. Kiss mo muna. Kiss na ito, charger lang to. Ako mo na, galan mo na. Charge mo na lang sa ito. Oh. Panik, pada guna bapaknya. Ito hindi lang ulit. Pero ngayon, nandun. Gusto pa. Saan mo kinuha yung kit? Pumatay lang yan. Saan mo kinuha yan? Wala. Ay, ito. Tagay na lang. Hindi kan pwede. Hindi kan pwede. Ah! Ano mo yun? Iya, paalam ko kasi. Nagganito pa sa kulaman. Ano yung gusto mo yun? Ha? Tama na muna, be. Ha? Tama na muna, mga puno ng lababo. Para maliit lagayan. Kahit ako na lang magbuha. Hanap ka na ng balita mo. Magbubungkal. Hanap ka na ng balita mo. Yung ayaw mo sa diya. Para maungkal na yan. Ewan mo kasi. Oo. Kailan ako dyan, ha? Ito. Alin tayo? Oo. Hindi talaga. Dika. Pera lang ano? Terno. Yung sa baba, wag nyo. Para makabit ko yung PVC. Pag nangyari pa ulit na rin. Kaya pa ganito. Puro lang, buhay. Dito lang naman. Tapos lalak ko lang. Pag na, ano, ito nga lang. Nabitin mo.
Wala na nga dito. Ha? Ayan lang. Deliver ka? Hindi. Mamaya mag-message kung makumpleto yung materyales. Kajong! Kajong! May ba Kajong? May baka? Bungliw. Bungliw. Kitip ko naging hindi-hindi ka. Baga sa akin mo. Ito po may saro. May saro yung may saro yung wala, igutin. Oh, ala. Ikaw mo, baba. Kunti na lang dito. Wala pa, nagkira pa pero. Naman. Nagawa ko, nalilog. Ano? Tingnan mo mga ganito yan. Pinipin mo. Patong na tayo, patong. Patong ang pintura. Wala bang patong? Tinawag na langin. Magluman sa lahat. Ilaod naman. Dapat kanya. Lawin sa ulan. Mindanao mo na. Dapat talaga yan. Mindanao mo na.
Hindi ko man nakatulog ka sa sapatos ko. Tapos naman ito iba ko. Hari. Ito pa ba ito? Kuda. Hindi ginawa ng buo ko ng pisapon. Ito lang yung hali. Kasaking nga ng sugit sa akin ito. Ito no? At ito ko wala ni tatay. Ah. Nakakain ko sa ala. Ako magdadapili ka. Walang puso mo ngayon. Pinabigyan. Di na maaaring iwan saglit ang mga salitang binitiwan ko. Di ba't ikaw na nagpasya, nagtatdang sa iyong iwan? Bakit nga ba ako yung pinasa? Maaaring iniwang sakit sa mga salitang binitiwan ko. Di ba't ikaw na rin ang nagpasya? Di ba't sabi mo sa iyong iwan? Tungkol na kawan niya, ano? Tigagalitan mo pa. Dalitos bagang nila pa rin buwan. Naku, ayos yan. Pero, maging tulog mo. Excuse. Excuse me po. Ano? Ano ba? Pantag mo na yan dyan sa may kita na. Kaya mo po kasi ikinumain. Balikan mo yung ano, sinampay ni tatay, basa. Doon sa buting house. Nahiya lang yung magutos. Marunong ko magmuto. Minutong ko yun. Buting house. Kaya naman ang mabasa. Kaya naman natin ito kan mo. Pahay mo baga? Nabuhay pa sa dumay. Makarang tumatala, ay mainit. Hayaan mo lang! Hayaan mo! Wag na! Nahiya ka na! Wag na! Wala man din sinampay! Oh! Wala man din sinampay! Wag na nga! Nuloko pa lang nilagay namin. Maano ko nga ito? Mawala? Umuulan na. Nandito ka? Ha? Nandito?
Ang dami nito bigay. Umulan na. Hindi mo naman ako ng dahilan para tagihan ka. Kung umulan na. Ano po yung pinturahan, no? Kailangan, bali, papatukan ka pa po yan. Patutuyuin ko muna bagya, tapos papatungan maya-maya. Yan, no? Para
makinis. Yan.